Good morning! Sama ko si Mark. Pupunta kami sa eye clinic. Sasamahan namin si Papi. Si Papi nandun sa city. Tapos imimit lang namin siya dun sa sa hospital. Lalagyan natin ng tubig, Mark. Ay, basa. Pantay. Wait. Okay. Okay, go. Oops. Okay. Text mo. Park mall na ko. Park mall? Asan na park mall? Wala. Kapit na siya. Ay, di pa ilayo pa. Basta traffic. Hala, pakihawak ng camera, Kel. Baka mahulog. Let's go. Na. Okay. Mag-vlog ka, Kel. Hi, guys! Hi guys! Pupunta kami sa hospital. Kabilang dalawa ni Mark. Wala na kaming gas. We're here. Ang daming nalaglag na coins. Kasi hiningi nila yung ID ko para makapark kami dito. Wala pa si Papi, no? Wala pa si Papi. Hindi ko nakita ang kanyang car. Wala pa. Dito kami sa South Gen. Nandito, may Larazabal kasi dito. Open pala yung coin purse ko. Daming nalaglag na coins. Open pala. Basta ang bata. Hala, daming coins dito, Mark. Text mo na. Nasaan na kaya yun si Papi? Baka doon siya nagpark sa loob. Pang doctors yun. Pang doctor si Papi. Wait, kunin natin yung mga coins. Kasi ang dami nalaglag, Kel. Ayan, may nag-text. Wala na. Dolo. Ubus na. Lapit na siya? Dili ko siya ka-drive. Hindi siya nag-drive? Sino nagda-drive? Marlon garo. Marlon? Walang ay, parang wala siyang klase, Mark. MWF, wala siyang klase. May 5 kil. Ako na 5 kil. Tara, wala, parang ang dami nung nalaglag, Kil. Isa lang yung nakuha ko. Pag-open ko ng wallet kanina, jujug ganun. Baka nandito si Marlon. Baka uwi na si Marlon. Friday. Baka kasama niya si Marlon. Kasi mabilis daw nag-reply. So baka hindi siya yung nag-drive. Hey, pag uwi si Marlon. Dili sa diyang number. Di Papi? Parang si Marlon nga. Sino pa ba ibang magdadrive ng kanyang car? Traffic kasi doon. 9:34. Sabi ni Papi kahapon, tumawag siya daw 9. Ang aga talaga ng mga Papi. Basta mga Papi ang aga-aga. Itong batang to, hindi pa siya natulog. Alas 3 na siya natulog kahapon. Hindi din siya naligo. Normal na sa kanya yan. Late daw siya naligo kahapon. Gabi na. Kailangan ko pala yung nurses license ko, kailangan ko i-renew. Kasi na yun, expire na yun. Tagal na na-expire eh. Oh well, hintayin natin si Papi dito. Ano ba ginagawa mo, Mark? Exercise? Exercise lang? Mark, mag-ano tayo? Carpool karaoke. Alam mo yung ganun? Hindi mo nakita sa YouTube. Magdadrive ka, tapos kakanta. Kanta na, Mark. Tugol ni Papi. Sabi pa niya kahapon, agahan niyo. Tuloy, hindi nakaligo kasi aga namin. Yung sa lips ko, The Bomb na Meet Matthews. Ata, Committed. Tinry ko. Si Papi yan, Kil. Hindi na Papi. Committed. Dinala ko yun eh. Yung Sila ka-drive. sample size. Oh, katabi natin si Papi. Nandito na si Papi nandyan. Ito maliit. Committed. Yep. Yeah. Okay. Labas na kami, you guys. Siya lang pala mag-isa. Let's go. You guys. You guys. Palin ko ba? Isa yun. Isa. Oh, init.
Walang consultation. Babalik kami. Tatawagan ko pa sila sa ano, sayang Kill. Gumising pa naman si Makil ng maaga. Tatawagan ko sila bukas. Meron sila bukas, kaya lang si Papi hindi available bukas. Ay, wait. Sige na. Si Papi. Halaki lang kamera ko. Ano na? Sabihin eh, agad na. Mahulog na. Kuagod, please. Saka na nanimog mahulog na. Pupunta kami ng Jollibee. Huy, sinabi ko pupunta tayo ng Jollibee. Punta kami ng Jollibee. Kasi ano, yun yung pinakamalapit na kainan. Hindi pa to kumakain itong batang ite eh. Pupunta kami doon. Oh, shaky na yan, Mark. Hala, ang lalim! Tapos, uwi na kami. Kaloka. Sayang. Sayang yung pinunta ni Papi dito. Di ko kasi tinawagan. Akala ko yung nasa website kasi 8 to 5, Monday to Saturday. Hindi pala yun. Yung consolation. Like, open sila ng ganun, pero walang consolation. Ay, consultation. Consolation. Consolation price. Oh, well. I-off na yan. Ayaw. Jollibee, hindi to akin yung rice kay Mark. Sa iyo yan, buddy. Rice. Burger steak yung sa kanya. Happy original chicken. Akin spicy. Yummers. Kain. Yummers. Drummer. Dito kami sa Gaisano. Bibili kami ng pang grocery. Santa Claus coming to town. Uy! Traffic. Pancit Canton. Naghanap kami ng Pancit Canton. Santa Claus is coming. Kasi ang tagal na ni Mama gusto mag-grocery kaya hindi na patuloy lagi. Ang dami. Let's go. Ano? Yung hanap niya? Hot spicy, extra spicy, yan eh. Hot and spicy? Hot spicy. Oh, yan. Extra hot. Ilan? Hala, baka may 40. goreng dito, Mark. Ha? Alam mo yung may goreng? Bas mangita, gagawin basig na yung hot and spicy gitu rin. Wala, Hot spicy, yan na yun. May sweet and spicy, tapos extra hot. Ilan ba? 40. 40? Bakit ang liit na tong cart naman natin? Sabi ko yung malaking cart. Sige, okay lang. Tapos meron pang mga ano. Okay. Kunin mo pa. Tayin kita dito. Kasi may mga chichirya pa. Hala. Itong batang to hindi pwede mag-hat. Tapos sinusuot niya yung hat niya. Papasama pa. Kuha lang ng cart. Nagpapasama pa. Sige na, bilis. Kunin mo na. Yung malaki. Sige, 40. 2, 4. Pila nga? 4. Tapos konti lang yung pera ko. Hindi kasi nagpadala si Mama ng pera. Hindi namin alam na mag-grocery kami. Meron ako 4K lang. Ilan na yun? Napo. Ilan ito? Napo na na. Ilan ito? Pila naman eh. 10? Hindi ka nag-count? Ilan ito, Mark? Ba't lang? I-check mo muna. 10. Hala, ang tagal natin matapos nito. I-check mo para ako kukuha nito. Ayaw mo, ha? Dapat tayo kibuhat. Maghanap ako ng may goreng mamaya. Baka wala dito guys. Ano to eh. Nandun siya sa SM. Kalimut lang. Sa dong kon. Mga alarm begini dire. Tapos na ang Pancit Canton. I-off mo yung alarm mo. Bakit ka nagpa-alarm? Kanina ka pagising. Chippy rin. Gamay. Cheapy. Walang may goreng. Gamay. Walang may goreng dito. Ito na lahat yung mga noodles nila. Walay. Cheapy. Chichirya. Nandun Kel. No, dito sa kabila. Doon. Hanapin natin ang chichirya. Maura Kel? Nga pinagan. Hala, Cheetos. Cheetos. Pringles. Yummers. Ang daming flavor ng Pringles. Kung mura lang yung Pringles, gagawa ako ng Pringles taste test. Kaya lang mahal. Chippy? Nasa kabila pa Kel. Oh, ito, Chippy. Ilan? Basa. I-check mo. Puno na. Ano pa?
Ano pa? Wala, marami dito. Manghuan dako. Manghuan. Manghuan dako. Ito, chicharon, manghuan. Brown, tara. Brown. Pila ka buok. Ilan? Manghuan dako. Di ko abot yan. Kawawang bata. Ang liit. Ang liit nitong batang ito eh. Ikaw ay bulag na bata. Someday na. Grabe. Di niya nakita yung happy na sa harapan lang niya. Ano na. Ito to? Ilan? Happy Blue 15. 15? Di makadaan yung cart ko. Traffic dun oh. 2. So I'm gonna bring 5. I have 5. Shoot. Oh my gosh. Ayun. Hulog. Dito kami sa candy or lolly. Snow bear. Ilan? Doha. Dalawa, ito maliit. Gusto ni mama yung yellow at saka orange niya. Yan lang? Basahin mo nga lahat ulit. Canton hot spicy 40 pieces, chili mansi 30, sweet and spicy 15, chippy red gamay 20, chippy dako red 6, blue 3, piatos cheese dako 6, piatos cheese gamay 12, manghuan dako brown 6, green Galing mo 3, pala happy, magbasa. happy blue 15, kiwi 15, max yellow for 20 pieces. Okay. Yeah. Green, sad green, ulit green. Green na max? Judge. Walang malaki. Oh, mayroon pa palang judge. Asa na yun? Judge. Dun. Mga bubble gummers. Ayun, judge. Maliit. 5? Maugra na kay 5 man. 1 na lang. Isa. Let's go. Ito na, baka hindi na ano yung pera ko nito. Okay na to. Babantayan ko kasi 3.5 lang pala yung pera ko, hindi 4. Sala, 700 na? Agad-agad? Okay, play. Punta, uwi na kami. Tapos na kami. Vlog mo yung ano mo, mukha mo. Kuya ha, ikaw kuya ha. Aro ka. Kita niyo yun si Kuya? Di nag-stop si kuya. Dapat kunan ng lisensya yun. Di marunong. Di marunong, nasa intersection si kuya. Dire-diretso. Kita niya to? Di mabuti. Di mabuti, Pogi di to. mabuti. Yan. Pangit yan. Ikaw pogi. Hala, malulubat na pala yan, Gil. Meron Buti ako na ba? meron ako extra battery. Waya. Waya! Oh, hala, music! Waya. Ay, wag kasi may vlog, baka makapiright tayo. Waya. Giveaway please. Thank you. Waya. Thank you. Oh, busy kayo dito ah. Traffic kayo dito ah. Nice. We're home! I got a package. Yeah. Pumunta kami sa post office kanina. Sinamahan ako ni Mark. Tapos sa LVC din. Meron akong package. So, mag-haul na ako agad-agad. Cute na to guys, oh. Meron siyang ganyan. Tapos meron pa siyang paribon kanina. I-haul ko siya. Hi guys! At least naka-grocery shopping kami kasi kung hindi, wala kaming nagawa doon. Kundi pumunta lang, tapos bumalik. Pero yeah, we're fine. Hi guys! Parang baliw. Hala, Kil, mag-video na tayo. May make-upin kita. Hindi ko ano na. 1 point ako. Ha? 0. Yung lips ko, okay pa rin. Kumain na ako. Basta na yung view. Yung lips ko, you guys, okay lang. Committed. Ano, kumain na ako. Isang beses pa. Pero, yeah, okay lang siya. Gusto ko yung mga maliliit. Lagi ko nga siya dito eh. Anyway, mag-haul na ako kasi sayang naman itong aking make-up. Parang one day vlog lang to kasi mahaba na to eh. Or baka walang mga ganap yung mga film nitong batang ito eh. Tapos ang shaky pa. Kapag ikaw nag-vlog, Kil, ang shaky. Ganun-ganun, oh. Pak, ganun. Pak, ganun. Ganda talaga nitong mascara na to, you guys. Tingnan nyo yung mascara. Ganun. No, ang ganda na. Etude House na Curl Fix. Okay, mag-haul ako. Hello! Saan ka punta? Balik! Hello! Buddy boy.
Buddy boy. Buddy ba pangalan mo? Di naman Buddy pangalan mo, di ba? Sachi. Sachi, ikaw. Sachi, ikaw. Guys, itatry ko to. Yung next na Precious Pearls. Ito siya, oh. Like that. So, i-apply mo first yung black. Tapos, ilalagay mo over it yung mga pearls. Let's do it. You guys, I finished 2 already. So, dapat maglagay ka ng 2 layers ng black. Tapos, ilalagay mo yung mga pearls. And then, yes. It's done. You guys, ganyan yung itsura niya. Wait, yung kabila. Ganyan. Oh, parang messy siya tingnan. But that's the best I can do. Ganyan lang siya. Pearls, pearls. Meron akong nafe-feel na mga nagfo-fall out. Pero, yeah, we'll see kung gaano katagal to magtatagal sa nails ko. Parang madumi lang tingnan. Pero yeah, by the way, I got this set from VA Cosmetics. So, sis Bianca, thank you so much. Kapag siguro under like natural lighting, mas maganda siya tingnan. Like, mas mag-glow yung pearl. Pero yeah, that's that. Hello! Kaka-up lang ng video ko. I'm gonna shout out the early birds. So, 14. Oh, 14 pa yung comments, you guys. Hi, Joanna Padilla, April Texon, Jacqueline Rodriguez, Syra Barrios, Marian Cogura, Criseline Moyalde, Karina Sintones, Simple May, Satoy Lopar, Shopping Tube, Joy Lane Sagat, Leila Pocorni, and Erica Capistrano. Hello sa inyo. Yun yung mga early birds natin, you guys. Yep. Hello. Hello. Nilinis ko na yung face ko. Na-apply ko na yung serum ko. I will go ahead and edit this vlog. So, I will close this vlog, you guys. Hindi pa tumawag si Dan. Mamaya pa siguro yan. Mga 20 minutes. I know sabi ko sa previous vlog ko na hindi ako mag-vlog. Hindi ako nag-vlog yesterday. So, today, lumabas kami and I was like, you know what? I'm gonna vlog. Like, I wanna vlog. So, that's why I vlog. Anyway, I will close this vlog, you guys, para ma-edit ko na siya. One day vlog lang to. Please like, please subscribe, and do not forget, be good. Bye, guys. Good night.